dito. Yes. Until what size the bus? Ma'am Pamain po ng twisted short sleeve, white teal black po. Si Ma'am Karen Leanyo. O, si Ma'am Karen daw, Pamain daw. May bago silang blouse, oh, na stonewash with crochet. Oh, hanggang 50 bus size. Check mo nga presyo nito, babe. Miss, mind ko yung terno skirt pink tabi niyan. Asan yung pink? Ito po. Magkano daw to, babe? Terno skirt. Papa Bear, this one? Papa Bear. This one, linen or stonewash? Linen. Magkano daw to? O, si Papa Bear na siya. Ikaw? But in detail like this, don't Handmade also. don't cut by hand because machine cannot make this one. Ayan. Handmade pa rin daw to, set. Ayan, ma'am. Check natin to, ma'am, kung magkano. Ma'am, 2,180 pesos lang to, Ma'am Lily. 2,180 linen. 2,180 po, Ma'am Lily, sa bangan. Handmade din daw po yan kasi di daw kaya ng machine. Miss Rose, may sinend akong pic na nilive mo last time dyan, white top na may borda, pag available, mind ko na. Check mo nga yung chat ni Ma'am sa SDP. Ito po yung mga dress, ma'am. 2,180 to, ma'am. Ma'am Lily sa bangan. Terno palda po yan. Dito po, sino may gusto. Tapos ito po yung pantalon. Wide leg. Ano pong pantalon po ba gusto nyo? Yung gusto nyo po ba yung tigo 150 lang, ma'am? Ha? Mga madam? Comment na kayo kagad, ha? Kasi kung wala na ako, iaalis na. Kung ayan po yung ganyan yung gusto nyo. Ito, crochet. Ano, bagong stonewash. Ay, tanong mo kung meron pa. Check natin kung meron. Wait lang po, may pesto lang ako, ma'am. Ano daw? Sold out daw yun, ma'am. Ito lang meron, ma'am. Ma'am sa SDP, hoodie. Hoodie type na stonewash po.